Magandang araw po sa ating lahat at welcome po dito sa aking channel. At ngayong araw na to, ang ipapakita ko pong recipe sa inyo ay isang merienda. Ang tawag po dito ay minatamis na saging. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Gagamit po ako nitong saging. Pwede rin po saging na saba, pero wala po kaming saging na saba dito sa lugar namin. So, ito na lang muna ang gagamitin ko. Tapos gagamit rin po ako ng gata, sago, brown sugar, at saka gagamit rin po ako ng tubig. Papalambutin ko po muna itong ating sago na gagamitin. At pagkatapos po, lalagyan natin siya ng tubig para sa pagpapalambot nitong ating sago. Ngayon, tatakpan ko po muna siya para mas mabilis po siyang kumulo. Ngayon po ay ilalagay ko na po itong aking gata na gagamitin. Pahihinaan lang po natin yung ating apoy, tapos hahaluin natin siya. Magdadagdag po pala ako ng tubig. Habang pinakuluan ko po yung sago, hinihiwa ko na po ng ganito kaliliit ang ating saging. Halu-haluin po natin yan. Maglalagay po ako ng asukal. Mga 5 tablespoon lang po muna ang ilalagay kong asukal. Pero pagka nagkulang ay dadagdagan po natin. Medyo kulang pa po yung aking asukal na nilagay. So, magdadagdag po ako ng 5 tablespoon pa po ng asukal. Tapos, hahaluin lang po natin. Yan, para sa akin po, tama na yung tamis nitong aking latik ng minatamis na saging. Ngayon, papakuluin ko po muna siya para mailagay ko na po yung saging dito sa ating latik. Matamis na po kasi yung saging, kaya hindi ko na siya dadagdagan pa ng asukal. Pero depende po yan sa inyo. Kung kulang pa po yung asukal sa panlasa nyo, pwede nyo pong dagdagan. Haluin lang natin para hindi siya masunog sa ilalim. Ngayon po ay kumukulo na itong ating latik or gata. Pwede ko na pong ilalagay itong aking saging na hiniwa ko po ng ganito kaliliit. Yan, hihintayin lang po natin na maluto yung saging. Yan, sobrang sarap na po ng latik niya kasi tinikman ko po. So, babalikan po natin siya pagka naluto na. Ngayon po ay medyo luto na ang ating saging. Papakuluin ko po muna siya. Yung sago po pala, 15 minutes ko po siyang pinakuluan. Pagkatapos po ay hugasan nyo yung sago pagkatapos niyang pakuluin. Ngayon po ay pwede na nating patayin ang ating apoy para pwede na pong iserve.
Ito na po ang ating finished product ng napakasarap na merienda, ang minatamis na saging with sago. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!